Magandang araw mga kamat ninja! Welcome sa ating panibagong video na kung saan papag-aralan natin ang nature of roots of a quadratic equation. Kaya tara na, makinig at mag-aral! Welcome ulit sa ating video na ito. So, bago tayo mag-umpisa ng ating math tutorial, kung mapapansin nyo, matagal akong hindi nakapag-upload ng mga videos about math. Nangyayari nga sa akin yun. Kaya nga, nararamdaman mo. So, dalawa o tatlo lang ata yung aking na-upload. Pero ngayon, nagkaroon na tayo ng oras upang tayo ay makagawa ng mga videos tungkol sa mathematics, particularly mathematics 9 dahil yan yung tinuturo ko ngayon. So sana maging malaking tulong ito para sa mga bata. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Nag-aaral ng modular distance learning na kung saan ay wala silang teacher na kasama. So sana ito yung magsilbing gabay sa inyo upang kahit papaano ay mabawasan ng kaunti yung stress ninyo sa buhay at makagaan sa kalooban ninyo. Tara na, ano pang hinahantay ninyo? Umpisahan na natin. Okay, so ang ating topic ngayong araw na ito is nature of roots of quadratic equation. So, nung nakarang linggo, natapos na ninyo yung week 1 na module ninyo sa Mathematics 9. Ito ay tungkol sa introduction of quadratic equation. Pinag-aralan nyo dito ano ba ang quadratic equation. At pinag-aralan nyo rin dito yung 4 different ways in solving quadratic equation. So, hindi ako nakagawa ng video dito. So, maglalagay na lang ako ng link sa baba para panoorin ninyo ng ibang mga teachers na nagtuturo about sa quadratic equation para makasunod kayo sa lesson na ito. So, dito pa lang sa title, himay-himayin natin. Ano ba ang ibig sabihin ng nature of roots of quadratic equation? Okay. So, nung week 1 ninyo, napag-aralan natin o nalaman ninyo na kapag sinabing quadratic equation, meron itong 2 roots. Ano nga ba pag sinabing roots? Ito yung values ng x of 1 at x of 2. Okay. So, since alam na natin kung ano ang quadratic equation, dito sa topic na ito, papag-aralan natin yung nature of roots. Okay. So, nung tayo ay nag-solve ng quadratic equation, particularly nung ginamit natin yung quadratic formula, may mga pagkakataon na yung values ng x of 1 and x of 2 natin ay whole number, negative integers, may lumalabas pa nga na what they call this one, parang walang sagot. Bakit? Kasi negative yung nasa loob ng square root sign, which is in mathematical term, ang tawag natin doon is imaginary or irrational. So, dito, malalaman natin sa lesson na ito na without using any methods in solving quadratic equations, ma-identify natin agad kung ano yung ini-expect natin na values ng x of 1 at x of 2. Kaya tara na, umpisa na natin itong topic na ito. Okay, so, isang malaking tanong sa inyo, paano natin ma-describe yung nature of roots o paano natin ma-identify agad yung magiging values ng x of 1 and x of 2 without using any methods in solving quadratic equation? So dito meron tayong tinatawag na discriminant formula. So ito yung gagamitin nating formula para makakuha tayo ng value ng d para ma-identify natin yung mismong nature ng x of 1 o x of 2 o yung tinatawag nating roots. Okay, so formula na ito, this is d is equals to b squared minus 4ac, where d is equals to the discriminant. So, yung discriminant na yon, ito ay isang value na kung saan ito yung makakatulong sa atin para ma-describe agad natin kung ano nga ba yung nature of roots o yung nature ng x of 1 or x of 2. Okay. Ngayon, kung titignan nyo yung formula, familiar ba sa inyo? Saan nyo ito nakita? Yes, very good. Ito yung nasa loob ng square root sign ng quadratic formula. So, dun ito kinuha. Okay? So, based doon sa b squared minus 4ac, pag sinolve natin yan, ma-identify na natin kung negative ba, or irrational ba, or rational yung magiging values ng x of 1 and x of 2. Tara, itry natin. Okay, so pag natapos natin ma-compute yung value ng d, bago natin ma-identify
talaga kung ano talaga yung nature of roots o yung values ng x of 1 and x of 2, ito dapat yung tatlo nating dapat isaalang-alang. So, kung ang value ng d daw ay eksakto o equal sa 0, so the roots are real and equal. So it means yung values ng x of 1 and x of 2 can be a counting number or in other saying real number, pero equal sila. Ibig sabihin nun, parehas yung value ng x of 1 and x of 2. Kapag ang d naman daw is greater than 0 or yung numbers na from positive 1 to positive infinity, then the roots are real and unequal. So, ano ibig sabihin ng unequal? Yung values ng x of 1 and x of 2 ay magkaiba. Pwede yung x of 1 mas mababa, yung x of 2 mas mataas, or vice versa. Ngayon naman, kapag ang value daw ng d is less than 0, it can be negative integers, then the roots are not real. Ibig sabihin, irrational, or another saying or mathematical term, irrational. Okay, so let's have the example number 1 in identifying or describing the nature of the roots of a quadratic equation. So, ang ating instruction is, without solving the roots of the quadratic equation, let's describe the nature of its roots. Okay, so example number 1 natin is x squared plus 4x plus 3 is equals to 0. So, para hindi kayo malito, ang first thing we need to do before we solve is to see things or to see the equation if it's already on its standard form. So, ano ba ulit ang standard form ng quadratic equation? Yes, tama. So, that is ax squared plus bx plus c is equals to 0. Okay, very good. So, mapapansin natin dito sa ating example number 1, nakaayos na siya sa kanyang standard form. So, second step is we need to identify the values of a, b, and c. Okay, so based dun sa ating example, sa ating equation, ang value ng a is, kung mapapansin nyo, walang numerical coefficient, so that is considered as 1. Okay, then next, yung b is 4 and yung ating c or yung constant is 3. So kapag natapos na natin ma-identify yung values ng a, b, and c, isa-substitute na natin yan sa mismong discriminant formula. So gagamitin natin siya. So ang ating formula is d is equals to b squared minus 4ac. So substitute lang natin. So we have d is equals to, ang b natin is 4. So, papalitan mo lang yung b ng kanyang value. Then, squared minus 4 times, ang a natin is 1. So, substitute lang dito. Then, ang c is 3. Okay, so, na-substitute na natin lahat. The next step is to simplify or to solve. Okay, so bring down tayo. So, 4 squared is considered as 4 times 4. Hindi siya 4 times 2 ha. Marami nagkakamali sa inyo yan. So, 4 squared is also equals to 4 times 4. So, that is 16. Then, minus 4 times 1 is 4. So, 4 times 3 is 12. So, i-bring down lang muna natin yung minus sign. So, that is 12. And then, simplify natin. So, we have d is equals to 16 minus 12 is 4. So, the value of our discriminant or the value of our d is 4. Okay. Now, since nakuha na natin yung value ng ating discriminant, we can now go to the indicators. Yung sinabi ko sa inyo kanina na paano malalaman kapag meron ng value yung discriminant natin. Paano malalaman yung nature of roots o yung values ng x of 1 at x of 2. Ito yon, tititingnan natin. Since ang value ng d is 4, saan siya papatak dito? Hindi naman equal to 0 yon. Saan siya papatak? Yes, so that is, the discriminant is greater than 0. Kasi ang 4 ay mas mataas kaysa sa 0. So dito siya papasok sa ating second indicator. So therefore, ano ngayon yung nature of roots ng equation na ito?
So, since sabi dito, d is greater than 0, so therefore, ang ating roots ay real and unequal. Yan po siya. Okay, so ngayon, nalaman na natin na yung nature of roots ng equation na ito is real and unequal. So, it means yung values ng x of 1 and x of 2 niya ay parehas na real number pero hindi equal. Okay. So, now, paano natin ma-check ngayon yan? So, pwede natin gamitin yung quadratic formula para ma-solve mismo yung values ng x of 1 at ng x of 2 ng mismong equation na ito. So, dito, tinry ko siya. Okay, so ginamit ko yung quadratic formula. Sinubstitute ko lang yung values ng a, b, and c. Alam ko naman na alam nyo na ito kasi ito yung lesson ninyo ng week 1 sa modules ninyo. So, ang lumabas ng values ng x of 1 and x of 2 ko, ang x of 1 is negative 1, ang x of 2 is negative 3. So, as you can see, kung mapapansin nyo, parehas na real number, pero unequal sila. Yung x of 1, negative 1, yung x of 2 is negative 3. So, ibig sabihin, tama yung nakuha nating nature of roots. Galing ha? Okay, so example number 2 tayo. So, still ganun pa rin yung gagawin natin without solving the roots of this quadratic equation. So, let's describe the nature of its roots. So, gagamitin natin, yun lang din ulit yung ating discriminant formula. Okay, so let's have example number 2. So, ang ating example is x squared minus 6x plus 9 is equals to 0. Okay, first step natin, kailangan naka-standard form na yung ating quadratic equation. So, kung mapapansin nyo, yung ating equation is naka-standard form na. Okay, so, identify na natin ngayon yung values ng a, b, and c. So, what is the value of a here? So, we have 1. Yung b is negative 6. And yung C is 9. Okay, so kompleto na natin yung A, B, and C. Pwede natin gamitin ngayon yung discriminant formula, which is D is equals to B squared minus 4AC. Then, bring down D is equals to, ang B natin, isa-substitute lang natin yung values na kinuha natin kanina. So, that is negative 6 squared minus 4 times ang A ay 1 and yung C is 9. So, simplify natin. So, negative 6 squared or negative 6 times 6, that is equals to positive 36. Then, bring down yung minus sign. So, 4 times 1 is 4. So, 4 times 9 is equals to 36. Then, bring down D, or pwede mo lagyan na rin ng D yan, or pwedeng wala. So, ako kasi depende kapag ako yung nagsisolve, pwedeng sa kalagitnaan, wala yung D, then i-show ko na lang siya doon sa end ng aking solution. So, pwede naman yun. Basta ang importante, pagdating sa final answer, kompleto, nandun yung D. Okay, so we have D is equals to 36 minus 36 is, okay, 0. So, ang value ng ating discriminant is 0. Okay, wala nang tintang aking marker. So, D is equal to 0. So, hahanapin natin ngayon sa ating indicators para malaman natin kung ano nga ba yung nature of roots ng quadratic equation na ito. So, sa indicator number 1 natin, kung ang discriminant daw is equal to 0, exactly equal to 0, so therefore, ang nature ng kanyang roots ay real and equal. Okay, so yun yung magiging sagot natin. Real and equal. It means, real number, yung values ng x of 1 and x of 2 ng quadratic equation na ito, at yung values ng x of 1 and x of 2 niya ay parehas lang. Kasi, nakalagay dito, ang roots niya ay equal. Okay, so ngayon, para malaman natin kung tama yung sagot natin na
yung nature of roots daw ng quadratic equation na ito is real and equal, pwede tayong magkaroon ng tinatawag na checking. So, sa checking, ang ginawa ko, hinanap ko lang or sinolve ko lang yung quadratic equation kanina by using factoring method. So, kung ayaw naman ng factoring, ang pinaka-the best talaga na applicable sa lahat ng quadratic equation is yung quadratic formula. Same pa rin naman ang lalabas. So, dito, nung kinompute ko yung values ng x of 1 and x of 2 ko using the factoring method, so, ang lumabas na value ng x of 1 and x of 2 ko is both 3. So, therefore, kung mapapansin nyo, parehas lang yung values ng x of 1 and x of 2 ko, which is tama doon sa ating nakuhang nature ng roots niya kanina. Na yung roots daw is real and equal. So, meaning, tama ang sagot natin sa number 2. Okay, so example number 3 tayo. So, ang ating equation sa number 3, example is x squared is equals to 4x minus 5. Okay, so first things first tayo, identify muna natin kung yung equation ba ay talagang nasa standard form na. Okay, kung mapapansin nyo, ang ating example number 3 ay hindi pa nakaayos sa kanyang standard form. So, itatransform natin yan. Pero bago yun, tanongin ko muna kayo ulit, ano nga ba ang standard form ng quadratic equation? So, that is ax squared plus bx plus c is equals to 0. So, dapat dyan siya nakaayon. Okay, so, burahin muna natin yung a, b, and c. Transform muna natin. So, we have x squared. So, transpose natin si 4x kasi ang nasa standard form must be yung x yung second term. Okay, so 4x, ta-transpose natin. So, magpapalit ng sign. So, that would be negative 4x. Okay? Then, yung third term daw must be a constant. So, ang constant lang natin dito is yung negative 5. So, transpose natin. So, that would be positive 5 and equals to 0. So, ito na yung ating quadratic equation na na-transform natin sa standard form. So, kapag naka-standard form na, yung second step is identify na natin yung values ng A, B, and C. Okay. So, ano ba yung value ng A? So, that is 1. Ang value ng B is negative 4. Ang value ng C is positive 5. Okay, so since kompleto na natin ulit yung values ng A, B, and C, pwede na natin gamitin yung discriminant formula. So that is D is equals to B squared minus 4AC. So, substitute natin yung value ng B which is negative 4, then squared minus 4 times, ano yung A natin? Ang value ng A daw is 1. Then, yung C is positive 5. Okay, then simplify na natin ngayon. So, negative 4 squared is also equal to negative 4 times negative 4. So, that is positive 16. Then, bring down the minus sign. So, 4 times 1 is 4. So, 4 ang sagot dito. And 4 times 5 is 20. Okay, then let's simplify. So, we have B. So, sinulat ko na yung B kasi napansin ko na tayo ay magkakaroon na ng final answer. So, we have D is equals to 16 minus 20 is 4. Pero ano yung magiging sign? So, kung mapapansin nyo, mas malaki yung 20 kaysa sa 16. Mas nauna yung small number kaysa sa 20 which is the larger number. So, kapag ganon, we're going to use the sign of the larger number. So, imbis na minus sign ito, mare-reflect siya as negative. So, therefore, our answer is negative 4. So, the discriminant value of the equation is negative 4. So, ngayon, since nakakuha na tayo ng value ng discriminant natin, ano nga ba yung nature ng roots niya? Okay, so punta tayo sa indicators. Ang negative 4 is less than 0. So, the discriminant is less than 0. So, therefore, ang nature of roots is
not real. Or meaning, imaginary. Or irrational. Or imaginary numbers. Okay? So, ibig sabihin nun, kapag gumamit tayo ng quadratic formula, ang nasa loob ng radical sign o ng square root sign is negative integers. So, kapag tinype nyo yan sa calculator or sa scientific calculators, square root of, say for example, negative 1, ang lalabas is math error or syntax error. Why? Because there no such thing na number. Okay? So, para ma-check natin kung tama yung ating sagot, na yung nature of roots o yung magiging values ng x of 1 and x of 2 ng equation na ito is not real or imaginary. So, pwede tayong mag-check. So, paano mag-check? Ito. Ginamitan ko lang or sinolve ko lang yung mismong quadratic equation natin kanina. Ginamitan ko ng quadratic formula kasi yun yung tingin kong pinaka the best na paraan para ma-solve siya. So, sinubstitute ko lang yung values ng A, B, and C. And then, lumabas, yung x of 1 ko is 4 plus I. Bakit naging I? Kasi square root of negative 4 yung discriminant. So, kapag kinumpit ko kasi yan sa calculator, hindi ko sinasabing gagamit kayo ng calculator, ha? Bawal, hindi ko kasi pinapayagan ng students ko na gumamit ng calculator kapag algebra or basic algebra yung aming pinag-aaralan. So, sinasabi ko lang na pwede kayong gumamit ng calculator for you to check kung talagang there's no such number as square root of negative 4. So, kaya nilagay ko I, it means imaginary. So, ang x of 2 ko, ganun din, imaginary. So, meaning, tama yung ating sagot dito. So, yun, dyan nagtatapos ang ating isang maikling video para mapag-aralan or matunghayan natin kung paano nga ba yung tamang pagsusolve ng discriminant para tayo ay makapag-describe ng nature of roots ng isang quadratic equation. Sana kahit papano, kahit tatlo lang examples natin, ay may natutunan kayo at ito ay makakatulong sa pagsasagot ninyo ng module. So, laging tandaan, ang kailangan pairalin ngayong panahon na ito is integrity. It means, ginagawa mo pa rin ang tama kahit walang nakatingin. Bakit? At the end of the day, ikaw pa rin ang magdadala niyan. Kung may natutunan ka ba o wala sa module distance learning na ito. So yun lang, Kamat Ninja. Hanggang sa muling pagkikita, hanggang sa next topic, hanggang matapos natin ang module na ito sa Mathematics 9, magkikita ulit tayo. Bye-bye!